Nakompleto ng bigyan ng tulong pinansyal ang mga kwalipikadong residente sa bayan ng Anda na nawasak ang kabahayan dahil sa pananalaso ng Bagyong Emong noong Hulyo. Sa datos ng Department of Social Welfare and Development, nakapagtala ng 10,591 na apektadong pamilya dahil sa bagyo, habang umabot naman sa 7,174 ang naiulat na may napinsalang tirahan. Sa ilalim ng unconditional cash assistance, tumanggap ng tig 5,265 pesos ang bawat benepisyaryo na nahati sa dalawang batch at sinimulang mabigyan noong Oktubre at ngayong Disyembre bago ang Kapaskuhan. Layunin ng tulong pinansyal na bigyan ng panimulang puhunan ang mga benepisyaryo upang makabangon mula sa pinsalang iniwan ng anumang kalamidad. Sa Pangasinan, isa lamang ang bayan sa mga pinakaapektadong coastal island municipality na binayo ng Bagyong Emong na nagdulot ng malakas na hangin at pag-ulan, dahilan upang umabot sa signal number 4 ang itinaas na warning ng Pag-asa. IFM News. IFM News. IFM News.